Hali-hali na ni utang na ni Manay Tutay. Kan 1988 pa ini oh. 5 pesos na balaw. Inasaro. Sa 10 pesos na dinailan. Ano, napakaabot pa ba ni ay naku. Ano? Hindi na pa. Parang sa 10 pesos sa pinapali na bayaran. Maray na ko tayo sa makabarayan. Kapagslabaw ka nila ng nataralabot na. Yung tinatrapal-tapalan ko na lang. Kaya ko naman trabaho. Oh, masang ka? Diyan lang gum sa mas gum. Oh, no. Parang ko lang kayo mapatid. Makarata. Dublong kam. Barali, pero maluwas sa likod na yun. Na, baka gumaistok na kita bibigyan. Pag dito ka dyan aling Domingo sa luwas, tandaan mo, ang mga bado mo, tatandaan mo. Irarabag ko yun sa luwas. Ha? Sige na. Oh, no. 3 hours later. Ay, galing. No. Go. Duman. Ay, duman. Nagbakal. Ano go? Nagpaiba. Nagbakal kamatis go. Ha? Dahil ka na pati nakakasarayag ng tinataram mo? Ha? Mga ul ka na? Para kayo nahapot? Prisa mo may ginigibong sala? Kamatis kang bungaw mo? Ha? Namulaag na pati ng uso mo, ba't ang liog mo ginugong ka? No. Sigaw. Nyablo ka talaga, Domingo ka pa sa... One eternity later. Yung sinasabi ko sa inyo. Ang mga bado mo, karastay na mga bado mo na yan, oh. Please! Sabi ko baga sa imo, Domingo, tumultol ka, ha? Ano may lang? No. Gum, sorry na, Gum. Gum, tama naman, Gum. Kami Gum nagbaling kamatis, Gum. Para kami Gum napaagad magkipading lando, Gum.